Ang pagkakaroon ng malinis at ligtas na tubig, pahirapan sa kabundukan ng Quezon, Palawan. Makikita naman po doon sa physical na anyo ng tubig na yon, ang mga bato ay puno ng lumot at yung tubig mismo ay medyo malabo na. So alam natin na may mga particles na naandoon sa tubig na kapag nainom at pumasok sa loob ng ating katawan, pwedeng maging sanhi ito upang magkasakit at magkaroon ng diarrhea. Malaki po talaga ang importansya ng access to clean water dahil dito po nakadepende ang health, ang kalusugan ng tao. Actually po, human right siya or karapatang pangtao. Access to clean water ay hindi po nila na-achieve or wala po sila nito. Sa bayan ng Quezon sa Palawan, problema raw ang malinis na tubig. Noong 2017, isa ang barangay pinaglabanan sa nagkaroon ng diarrhea outbreak, kung saan 4 ang namatay. Hello po, Doc. Magandang araw po. Ayan. Mukhang ready na po kayo Saan po ba yung pupuntahan natin na community ngayong araw na ito? So, bali ang pupuntahan natin ngayon ay ang sitio at Gop. So, itong mga tubig na to ay mga natural water sources na ang pagkakala nila ay malinis. Medyo maputik yung daanan natin. Kaya kasi sabi nila, madalas umuulan daw dito, lalo na paghapon. Kaya kailangan din natin mag-ingat. Madulas, maputik. Pares kayo ng... Madulas talaga yung daan. Madulas. So mas mahirap talaga kapag inabutan tayo ng ulan kapag pakyat tayo din sa kanilang lugar. Yan, Dok, pandigo. Okay naman yun. Yan, dyan. Gagawin ko na yan sila dyan. Pero, actually, di ba ito? Dyan na rin sila umiinom. Yan na rin yung inibig nila pang inom. Kapagod. Hindi pa natin nakakalahati. Pagod na. Grabe ang layo. So, yun. Nandito ngayon tayo sa sitio at Gop. So, pagkatapos ng 1.5 oras mula doon sa main road. So, dito na rin sila naliligo. At dito na rin sila kumukuha ng tubig na kanilang iinumin sa pang-araw-araw. Kaya paminsan-minsan lang siya nagkalaba. So, karamihan dito sa barangay Pinaglabanan, ang mga water source nila puro ganito. Iniisip nila na bukal. Kung nakikita po natin yung kapaligiran ng water source nila, hindi maayos, maraming lumot. Naabutan pa namin ang ilang residente na naglalaba at nag-iigib ng tubig sa bukal ng Atgo. Si Tatay Malwin, madalas raw dito maligo. Opo. Ay sa akin, nangati nga yung katawan ko, kaya itong ginagamit ko din. Anong dahon po yan? Putat po. Putat ang tawag nila. Ewan ko lang kung totoo ba yung ganyan kasi yung sabi sa akin, putat ito. Tayo yung tubig dito, saan nyo po ginagamit? Ito na po yung pangsaing namin, iniinom namin, panglaba namin, dito na din po. So lahat po talaga, Opo, dito na, yun na yung ginagamit ninyo, itong Opo. tubig na ito. Wala po ba kayong ibang source ng tubig dito? Mayroon pa po pero malayo. Tayo hindi ba kayo nagkakaroon ng sakit kapag iniinom nyo yung tubig dito? Minsan po, naramdaman po namin yung sumakit ang tiyan, minsan nilalagnat pa. Nilalagnat. Opo. Pero paano yun, nung nagkasakit po kayo dahil sa tubig dito, ito pa rin po yung iniinom yung tubig? Opo, minsan pinainom lang namin ng mga talbos ng bayabas. Pagkatapos maligo, nagsalok ng tubig si Tatay Malwin na kanyang iuwi sa kanilang bahay.
Kikita na naman langgam. Sa akin. Bukod sa tubig mula sa bukal, mayroon din silang malaking drum sa kusina kung saan iniimbak ang tubig ulan. Ito pang screen namin, pamugas ng pinggan, pang pakain sa baboy, kung may baboy. Yan lang po ang ginagamitan dyan. Hindi yan namin iniinom. Diniinom. Opo. Malaking tulong po ba yung ulan? So, parang blessing po sa inyo. Opo, alang-alang sa katandaan ko, hindi ko na kayang mag-igib araw-araw. Kaya nagtipid na lang kami. Dito sila kumukuha ng ipakukulong tubig. Yan na po yung pangkakape ninyo? Opo. Okay naman po sa inyo, hindi sumasakit siya niya? Hindi po, mas maganda pa nga ito eh, kasi hindi kasi parang vitamin po. Parang vitamin na. Maganda yun. Pati yung baby mo, yan din ang iinumin niya? Opo. Gusto niyo yung tikman? Ang noodles na kanilang pananghalian, pakukuluan naman gamit ang tubig mula sa bukal. Ipakulo-kulo muna. Nang maluto na ang noodles, pinagsaluhan ito ng mag-anak. Makikita naman po doon sa physical na anyo ng tubig na yon, ang mga bato ay puno ng lumot at yung tubig mismo ay medyo malabo na. So alam natin na may mga particles na naandoon sa tubig na kapag nainom at pumasok sa loob ng ating katawan, pwedeng maging sanhi ito upang magkasakit at magkaroon ng diarrhea. Problema rin ng mga residente ang palikuran. Wala kami pong kubita. Saan po kayo nagsisiyar? Sa gubat po. Sa gubat talaga. Minsan may nakikita pa kami na may nagatay doon sa tabi ng tubig. Minsan lang. Pa isa-isa lang. Hindi sabing may makikita kayo bawat pumunta doon, mayroong tayo, wala. Dahil nga ang mga tao dito, wala silang sariling kubeta, ang nangyayari ay kung saan lang sila abutan ng sakit ng tiyan, doon na sila dudumi. So, pagdating ng tag-ulan, posibleng yung dumi na yon, dumi ng tao, dumi ng hayop, sasama sa agos ng tubig at posibleng ikontamina yung mga pinaniniwalaan nilang safe na water sources. Marami pong nagkakasakit dito sa lugar na to. Una-una po yung diarrhea, tapos malaria. Ang sa tingin ko po galing po sa tubig na iniinom ng mga tao kasi yung lalo na pagdating ng tag-ulan, doon din po nag-ano yung kaso ng diarrhea. Dahil po sa layo ng lugar, hindi sila maidala kaagad sa ospital. Sa datos ng National Water Resources Board nitong Marso, 11 milyong Pilipino ang walang akses sa malinis na tubig. Kadalasang nanggagaling umano ang tubig na kanilang ginagamit at iniinom sa sapa, ilog, balon at poso. Kapag kontaminado ang tubig, nauuwi ito sa diarrhea, cholera at iba pang waterborne diseases at posible ring maging sanhi ng pagkamatay. Hindi man agarang malinis ang tubig sa kabundukan, ang kanilang ginagamit na tubig maaari raw masolusyonan sa tulong ng international non-government organization na Waves for Water. Ito pong mga lugar na ito ang aming pangunahing pinupuntahan
At ang layunin po namin, bigyan sila ng clean water access sa pamamagitan po ng filtration systems. So ang filtration systems po na aming ginagamit ay point of use. Ibig sabihin po ang treatment ng tubig ay bago po nila inumin. Pagkatapos po nila mag-igib, kadalasan po sa mga ilog, sapa o kaya balon o sa kanilang poso, pwede pong padaanin yung tubig dito po sa filter at pagkatapos po nito, magiging potable na po siya. Ang technology po ng filter ay gumagamit po ng hollow fiber membrane. Ibig sabihin po, napakapino po ng filter ng membrane sa loob. So parang tela po na napakapino ang butas na ang mikrobyo o bacteria, protozoa and cysts na nagdadala po ng sakit tulad ng diarrhea, typhoid, salmonella, E. coli at kung ano man pa po ay hindi na po nakakalusot dito po sa membrane. So hindi na po siya nakakadaan at paglabas po ng tubig, ito po ay maiinom na. Ano pong gamit nitong timba na ito? Ang ipinamimigay nilang water filters kayang magamit sa loob ng 10 taon. Katumbas ito ng halos 3.5 milyong litro ng tubig. Ito yung mismong setup na ang ginagawa lang dito, naglalagay tayo ng tubig. So yung tubig na yon dapat hindi siya walang halong chemical. So pwedeng galing siya sa natural na tubig. And then magfo-flow lang yung tubig by gravity. Tapos ito, kung mapapansin niyo po ito na po yung pinaka-filter na sasala ng lahat ng dumi na visible sa mata ng tao. So ganyan po siya. So, itong timba na ito ay hindi gumagamit ng elektrisidad. Ayan. So, medyo malinis-linis naman siya. Medyo malinis-linis. Pero may nakita ko dito, mga lumot. Lumot ba to? Ayan. Sinisilip ko dito sa loob. Nakikita ko na medyo marumi pa rin talaga siya. Ayan, no? And yung amoy, amoy lumot siya. Dahil nga yung pinagkuhanan natin ng tubig ay may mga lumot na. Medyo marumi siya pag sa loob mismo. Dito lang mukha lang talaga siyang clear. So, itatry na natin yung water filter. Ngayon, ang tubig po na ito ay galing po dito sa bukal na ito. Pero dinagdagan lang po natin ng konting lupa para mas maging malabo yung tubig nito. Para pagka pinakita po natin yung kalalabasan ng tubig na na-filter, mas ma-appreciate po natin siya kung ano yung pagkakaiba nila. So hihigpitan lang. At makikita po dito sa araw, ang pasok po ng tubig na madumi ay galing dito, lalabas dito ay malinis na tubig. Lumilinis siya, oh. Doon kanina, malabo yung tubig, medyo may pagka-brown. Eto ngayon, naging clear na siya. Ang galing, Doc. Ang bilis po, ah. Kung mapapansin po natin yung pagkakaiba ng pinanggalingan na tubig tsaka yung kinalabasang tubig. So ganyan po yung pagkakaiba nun. Ngayon, ang filter na ito ay kayang mag-filter ng bacteria, virus, pati yung mga maliliit na particles. Kaya masasabi po natin na itong tubig na ito ay safe ng inumin. Anong lasa, Doc? Wala naman, parang tubig lang. Hindi ako nakakalasa ng parang lasang lupa, lasang putik, amoy putik. Actually, yung amoy niya wala na rin eh. Ito, mas malinaw na compared dun sa tubig na galing sa bukal. Makikita natin agad yung difference. And kung titingnan ko naman sa taas, ayan, tignan lang po natin din. Mas malinaw talaga to. May mga parang konting dumi pa dito. Ito, clear na. Ito na yung tubig na ginamitan ng water filter. Amoyin muna natin. Wala na siyang amoy kanina. Medyo amoy lumot to eh. Amoy lupa. Ayan. Ito, wala na talaga siyang amoy. Dok, wala siyang lasa eh. Diba? Pati yung lasa, yung amoy nawawala. Walang amoy. Tapos, hindi naman lasang lupa, lasang lumot. Malaki po talaga ang importansya ng access to clean water dahil dito po nakadepende ang health, ang kalusugan ng tao. At kung wala po siyang kalusugan, hindi po magandang tubig na iniinom niya, marami po siyang oras na nawawala sa pagtatrabaho. Ang mga bata po hindi nakakapasok sa eskwelahan at lumalaki po ang gastusin. So nawawala na nga po ng kita dahil hindi nakakapasok sa trabaho.
gastusin pa po para po sa pagpapagamot dahil po sa isang easily preventable or napakadaling maiwasan o malutasang sakit ang kanilang hinaharap dahil po yung napaka-basic na pangangailangan, actually po human right siya or karapatang pangtao, access to clean water ay hindi po nila na-achieve or wala po sila nito. Ang layunin po talaga ng Waves for Water ay mag-empower o bigyan po ng kapasidad at teknolohiya yung mga leader at kampiyon po ng health at clean water sa kanilang mga komunidad gamit po ang technology o filters na ginagamit namin. Hindi naman kami nakasakit. Nagmula yung nagbigay ng filter na sinabi mo. Hanggang ngayon asawa ng Panginoon wala din nakasakit. Kasi kahit malabo yung tubig, pag ginamitan ng filter talagang malinis talaga. Kung tutuusin, libre ang tubig sa kabundukan, pero responsibilidad natin na panatilihing malinis ito para ang pagkakasakit ay maiwasan. Mula rito sa Quezon, Palawan, ako si Lilian Tiburcio, I stand for truth.